Yan, check mic. Good morning. Ano nga, hatin natin si mama sa... Yung bago. Dalawa yan? Dalawa pong bag yun. Apple pen. Morning. Ito po pala ang motor station. Ang pinagkakaroon natin. Sarado pa sila. Ngayon, punta tayo sa... Sumabit sa paan. Ano yan? Tagayin mo na sa ito. Tagayin sa sapatos. Yoko. Hindi balik. Ito? Dito po sumabit? Punit talaga yan. Papasawin na ako kasi medyo late na. Eh sumabit yung ano niya eh. Sapatos, nakaangat. Pwede pala mga single dito. What? What the?
Bagong Tondaligan Beach. Ganda. Ang tahimik ng beach. Yun na nga mga kaitlog. Ito na. Nandito na tayo sa unang destination natin dito sa Pangasinan. Siyempre, ang malapit sa atin, sa ating bahay, Dagupan City. Ito ang Tondaligan ngayon. Coffee. Ayun. May tent. Pwede mag-volleyball. Ganda ng morning. Mag-breakfast. Kaping dagat. Ulitin ko, nasa Dagupan, Tondaligan Beach tayo. Yung mga nakapunta dito, alam ko namimiss na to. Yeah. Mga friends ko sa tagang Caloocan City. King. There you go. Mag-shoutout po tayo sa mga kasama natin. Shoutout po kay Doktora Catherine Tirado. Ang channel niya po is The Beauty Channel. Subscribe niyo po yan. Support natin. Sa mga, lalo na sa mga ladies natin. Kasi more on beauty product si Doktora. Search niyo ulit. Shout out kay Doktora Cat, The Beauty Channel. Then, shout out kay Lifty JR TV ng Northern Sagaray. Shout out sa iyo. Follow natin po sila. Subscribe natin. Then shout out kay Raymond Garcia ng University of Pangasinan. Lalo na sa mga bugrit. Albert, kay Nunoy Bote, nakilala natin. Shout out sa inyo ng mga taga Bugrit. Alam ko namimiss niya na yung pumunta dito. Set nyo na yan. Set nyo na kung gusto nyo pumunta dito. Dito tayo mag-breakfast. Mga Bugrit, marami silang motor yan. Kaso hindi nila maset-set kasi kanya-kanya silang, iba-iba silang trabaho, ay kanya-kanya silang pamumuhay. Yan. Ito nga ang first vlog natin. Ito ang first vlog natin ni Red Sea. Nakasama si Red Sea. Masarap dito na mag-breakfast. Dala na ng upuan. Table like this. Yan. Ganda. Tapos yan. Ang ganda na alon. Halos walang kaalon-alon. Oh. Yan lang yung alon niya. Alon. Kasi maliit eh. Alon. Diba? Kung gusto magbangka, yan o. Free rides yan. Iikot kayo ng motorboat. May iikot ng motorboat. Yun. Nakita nyo yun? Iikot kayo dyan. Yun pa. Ayan. Tanong natin kung magkano para sunod na punta nyo dito. Pwede kayong sumakay. So, alis na ata. Yan, tahimik ng alon. Tanong ko lang kung magkano. Magkano per person? Ha? Magkano per person? May
Pilis, 100. Ah, 100. Sige, susunod na. Kita lang, halika. Sunod na po. Yan. Kasi para may mga ano, may isama ako dito. O, sige. Yung mga taga ano. Sasakay kayo, boss. Hindi mo na ako sasakay. Sige, sige. Sunod na. Halika kayo, sabi na kayo, 50 lang. Sige, susunod na. Sina mo na. Yun, kung napansin nyo. Napasakay tayo, 50 lang. Kaso, yung pera ko nasa motor pa na. Gusto nyo? Tara, try natin. Kaso, bagal lang yan. Alon. Araw-araw naman meron kayo, no? So, susunod na lang. Ayan. Dito sa Dagupan merong ganyan. Iikot kayo hanggang dun. Papasyal kayo. Baka gusto yung mag-ride din, sir. Ha? Mag-ride. Kaya nga susunod na lang. Para ano, iba-vlog ko muna para pang mga kaibigan natin gustong pumunta dito. Ayan. Sa inyo, may mga bangka kayo? Opo. Oh, shoutout kalila kuya. Yeah. Sila ang nag-aano dito. Pag magandang alon yan, doon sila nag-aano, nagsasakay. Kasi madalas dito. Tapos talaga doon sa Bangusan Island, magpapakain ng maraming bangus. Tapos maliligo sa gitna ng Gambiwang. Yun. Narinig nyo guys, hanggang liwang hindi daw silang umikot. Yun na, malis na sila. Ilang oras yun, boss? 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Yun nga mga vlog, ganda dito pag matahimik ang alon. Time check tayo, siguro mga alas 8. Wala pala, hindi ko suot yung relo ko. Sige po, salamat ha. Sige po, boss. Yun. Yan ang buhangin dito yun. Hindi siya white sun, brown lang siya. Pag maramihan dito naman, dito yan, puro cottage yan. Napapansin nyo, cottage. Ito, playground. Playground tayo. Doon tayo galing. Yan. Dito maraming dumadayo talaga. Dumadayo mga taga-Tarlac, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, mga taga-Benguet, Baguio. Bumababa dito mga taga Benguet province para makapag-enjoy. Dapat yung mga tao natin naglilinis-linis din sila. Okay. Ganda dito. Kung napapansin nyo, may nagpipictorial dito. Punta tayo dito. Banding with your friends, families. Stay kayo dyan. Dati kasi iba to eh. Nabago na kasi ngayon yan eh. Dati ang shed nila dyan, may mga video okay. Tapos close siya. Hindi siya ganyan siya open. Hanapitan natin. Ngayon wala na siyang video okay. I think parang wala na rin kuryente. Kaya pag pupunta kayo dito, dala kayo ng power bank. Yun yung mga shed nila. Okay. May paparating isang van.
Samban sila. Ang per cottage daw, it's 500. Ito siya. Parang good siya for 10 person. Good for 10 person. Mayroon ng ihawan. Wala nga talaga siyang kuryente. Wala siyang outlet. Siyempre, dala tayo ng power bank. Hindi, kung gusto niyo ng video, okay, dala kayo ng maliit na speaker, connect nyo sa cellphone. Tapos meron din naman yung may mic na may speaker. Yun, pang-outing lang talaga. Yun siya. Tapos ito yung harap. For kids. Meron salbabida. Meron toys. Ayan, tapos breakfast in your front. Yun. Ito yung sinasabi ko. Good morning po. Nag-iihaw. Libre na yan. Basta sa inyo yung bangus. Yan yung cottage. Dito mag-almusal. Tapos dagat na. Alright. Hi babies. Good morning. Ayan sila. Ito yung playground nila. Sarap naman buhay. Pagising nila, lalaro na lang dito. Hindi katulad ng mga ibang bata. Ibang bata ngayon, tutok pagising sa umaga, cellphone agad. Kanto Cafe. Shout out sa Kanto Cafe. Lalaro dito. Good morning. Kamay muna dyan. Taga dito kayo? Hindi. Ha? Hindi kayo taga dito? Taga saan kayo? Nagpapalimos lang kami. Wala na kami kasi pamilya. Grabe naman. Grabe naman walang pamilya. Yan. Yan ang playground para sa mga bata. Pamilya. Kubo. Sarap mag-stay dito, Kubo. Yan. Yan ang Tundaligan Beach. Mag-bike. Walking, jogging, cycling. Yun, pwede mag-almusal doon. Daligan Beach. Punta natin. Aras kaldo. Aras kaldo. Then, syempre, pag medyo weekends, marami yan. Maraming tao dyan. Okay, may mga extra pa naman dito. Ito, alam ko, walang bayad yan eh. Yung puti. Itong puti, walang bayad. Pero dun sa mga kubo-kubo lang meron.
my soul, write the future.